lang hilin eh. Good morning. Good morning sa kanan. Madong adlaw sa tibok kalibutan. Pizza 23 na deron. Belated happy birthday day sang Bugoy tus Manila. Birthday day sa gapon. Wako kahinumdom. Jadi adlaw gapon. Karon di ay namingaw ang mga tao kay tuwa na nagbang sa kuan lungsod tanaw og racing. Ako rin nabilin dress by Picas Woods sa tag sinanaira. Tag sinanaira basit. Pasalamat day ko sa katong ni order des niya yung adlaw. Order og budbud. Budbud balik 400 o katong dinamogan balik 300 dato ko 700 maging naman to matanggiingan nga nakapalit sa tos bitak o nakapalit to maintenance sa karon na naigiri-ding Helen ginudgodan na pagika sa aman mulakaw kay to aman nagsiling lakaw nagkudko si daan kay na ko order po drone kay Kuya Im sa batch nila kuno reunion sila ron batch 1978 kisa tong ka batch 1978 tayo reunion sila karong alas 5 Domingo pizza 23 mo nang selling kita na mag-racing iwinan lang ko sa daan og kiludgod kaya magaba ko og budbud balira pod og 400 ka buok pag di pa red 40 ka buok bali 400 pesos pod. Saka ito na sige, bantay sang video na sige nga amping, dugang kunog amping. Salamat ko yung tanan, di naman ito sa tagsaon. Salamat ko sa yung mga pag-advise. Nainingin nga halab, ako po kong gupirahan, pero wamo ko na mersa, igo naman ko maglahugay. Di pa pag kumay nagkudkod, katong magkudkod may delikado, to kay bagat mga itong magkudkod, di ko ako magpiga. Karon magpig og gamay naman ang order karon kay likas lang sila tanaw sila grazing sila isa tiri ako rin nabilin dari ron tatay po sila Picas bay bawa sa padrilingaw nila sa tatay nagto kay may kalingawan lungsod kay hapit magpista San Joaquin ug Santa Ana advance sa pipista sa Alicia. A few moments later. Ano yung gunting na eh? Labas mo ni kaningan hi. Sinanay barber sa Rona, barber ni tatay. Sa unas na pa yung mga kuan na pang kurinti o may magamit. Basig na kutos tatay na eh. Baga magbuhok na. Sa alin yung zagyang tinaon. Tapos na magbuwan. Abo na. Sakay pa na sa teg motor tos barber sa merkado. Si kuan, si G din naman to, basta kamao tumawot. Si G mo gamit sa katong kurinti. Labas si G kamao si G, mo kuan mo resor. Helen. Pasiling kamao buti. Samur. Kamu udah kita gaut. Di ba katong resor? Ada itu. Kuya to. Anong kuya man? Kuya yang tadi ya. Ano naman natin na ito eh. Maramang sirnong sa una. Tena. Kung sa nanig tatay tinawag na di magalag siya. Ano yung mo nagitin na?
Ha? Duga naman nila pagkulong. Padong birthday ni mo? December, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. Kuya, ulit tina ni mo, kaya di mo man maunsa. Nama dengan ano mo na. Bunga. Puti. Nagadahan ng tubo na yun ha. Taas naman po. Tubo ang buhok. Saba? Ato lagi manghilang tay. Gusto na katagasa. Kapagani, nagtapi ka. Gukron sa kagiro. Panipikas. Gukron sa kagiro. Ano, kuha po nila. Ano sa ligluhag? Pinatubangan. Ka. Tama ko ng ba yung magpakong tuba-tubaan nila. Waling ko stabilitas. Tingin tambal. May matutubin. Tingin pahid. Isang mo hapon. May pera ni mo. Naman maado man. Di pa maghapon ng pahid. Renta, makatutal na ano, no? Binta, lagi sa di kakanog pluto. Ang sakit ano sa pagkakagin. Kayo, pag-isang ngipon. Ano mas tumudi. Karalaman. Ano problema? Pwede nga, wari ko suri-suri ko daring kuan. Sana ay okrahan. Na. Nakagubot din sila ganyang buntag. Kaya kuan. Paliza. Ngawa man. Ngab kalibutan karon kay way taon bilin. Sinanay si Teto na ito, naglupitay silang duha may sinanay nagupit yung tatay. Surusurus ako dari kalizot labong pa buktong ang angin ng mga bugas kaya sa pot palis magkuhan ko magbudbud lagi ko wala naman kayo doon tagap kung lagi dari mazugalig mga karang na ay kubasa ko may nungi lampunas lagi mga kuhan dari madag kong paliza kagumay na manabili na kay hinungan lagi di ay mga diingan nato hinungan nato kay si mana magpudron dias kuan Sabado Domingo ning ulis sila mamazuli dari nakagubot po yung pagkabuntag kay kuan kana na ay nawa pag ilahang gasolina urot pag ilang gasolina kawat lagi sa diingan nato ito dari siguro hinungan po rin palizahan dari kay grapon ang daghanan ni kaadog bunga kay gihuat lagi nis ka ng kuan gihuat ni sa evaluation habang nung nahanaw man hinuon ja alam mo na ba kay dehan tutoy mo palit ang tawa hinuon baligzay kay wa lagi harbisi kay para sa iwat sa kuan entonces lagi di sa among lugar di naman dayron ka kumpiyansaan di na ka kumpiyansaan rong taning lugar ha og ang na kay katulad yung das ni aging simana katong gasolina nilas mga Juli lampurnas labo naman ni ukra wa hindi manguha labahin daghan ng ukra lisod suri-suri sa ko magdigamo ko ron taon impas po ni na o na dyan mahuwat sa evaluation kaya impas na raba ang kuan labon hinon okra way manguha labay okra gadabos isumhan na sa okra sila nahalo sa adlaw-adlaw harbisan ang kanila namang pipino may ning kuan na ning biya nas yung taliwan na mga pipino kuan na nang hapla naman da karing palizahan lagi mo naman nabili ning gagmay kaya hiningan lagi sa mga diingan nato na sunod na po rin mahiningan na ba ito na nidagkakagong kuan burintang na ba ito mga kubasa na tamura na lusin ni kabuok napisa nagtapad problema sa dani og labog batong way nang harvest na daghang batong way nang harvest og batong hinuon mato na mag kini mahiningan ning kuan paliza paliza na hiningan ng paliza di mahiningan ning kubasa saka na ko subay kay magdigamo na ko
Wala sa sanay, human po sa sanay tatay siguro gupit. Maligo na siguro to sa tatay. Pagupit mang nanay, labon diya sa Monica, das ni Agi, o mang nanahanay. Si Monica magoy barber. Nanang tatay. Giganting okra na. Kakadyo. Gudeg sa kanang ka. Tada. Sa. Isa kay kuha magaban, kapag kuha gaban hinog ta tutanan na, humot na, hinog na kaano na, humok na. Pay po na unsa. Hinog lang nang ka. Nutos ra ba ning Armando? Karahinon unang bunga mawiwaonon mahinog og una. Wala pa lang silang duha na. Manlam ni nabilin. Yung kaling isa. Tapos pag nisiga, nabuksan kay dakaan sa ako. Nangka, agad nung unang sinutos ay wa mahinog. Pag isa nga, nabilin nga pinutos ni Armando mo'y nahinog. Kuha toon sa ipaipog na mo abot na to. Kaya pagdasid mo kong abot. Paningat ito pag ang simod. Kaya kung kasuli-suli ito gardin. Mingaw ang panahon. Huwag mga tao nagsaraw-zaraw. Katuas lung sultanan. Tatay sinanera kami tikaw-tikaw. Hindi yung nagangis, basig mo init na ron. Tubangan sa bahay, na rin ukurang ali din ng gikasliti. Buwak, sa tubangan, ukra po na, lahat po ni ukrahada niya kay ukra niya gikanang remix, saliti ni, gipaliwatan. Lahat po rin sa klase. Tubangan sa bahay manang mas bunang dengan salamat yung tanan sa katong sigsubaybay sa hang video sa mga kablaka amping lagi ko dengan salamat sa yung pag-ampo dengan salamat po sa pagpahimang no nga madugang ko no kog amping hinuhi mo makog tinda ginagmay hinahinay ra jawat pod manang mas bunang dengan salamat yung tanan kita ta sunod na ang video kung siyang mahimo.